nyo ba mga ka-agri na ang dragon fruit ay puno ng iba't ibang bitamina tulad ng vitamin C at B vitamins gaya ng B1, B2 at B3? Mahalagang sangkap ito para mapanatiling malusog ang ating immune system, tuloy-tuloy ang metabolismo at mapataas ang ating enerhiya araw-araw. Hindi lang yan, may taglay din itong fiber, antioxidants at mga mineral gaya ng magnesium at iron na tumutulong sa pangkalahatang kalusugan ng ating katawan. At ngayong araw mga ka-agri, ay samahan natin si Sir Kevin para tuklasin pa ang iba't ibang masasarap at malikhaing produktong gawa sa dragon fruit. Ako po si Kevin Eluscupides. Ako po ang may-ari ng Bulacan Dragon Fruit Depot. Pag-usapan po natin ang aming byproducts sa dragon fruit. Bukod po sa prutas na meron tayong mahigit 200 klase, meron din po tayong dragon fruit drink na amin pong ilalabas soon. So abangan po ng ating mga nanonood. Ito po, ang sabi nga po namin, ito ang pinakamasustansyang juice na lalabas sa market ngayon. Ito po ay mataas sa antioxidants, high in vitamin C. Antioxidant po, basically ito po ay anti-cancer. Sa mga ating pong manonood, alam nyo po na ang antioxidant ay mabisang panglaban sa mga cancer cells. Kaya po ang drink na ito ay magandang inumin, masustansya. Maganda din po ito na meron din po siyang anti-inflammatory effects para po sa may mga arthritis. Yan, malaki po ang inyong magiging benepisyo para dito sa inumin na ito. Meron tayong prutas, dragon fruits, meron po tayong inumin at lahat po ito ay nag-uumpisa sa aming main na produkto, which is ang ating mga planting materials, yung pong ating mga pananim. Yan po, nagpo-provide po kami ng mga pananim para sa mga gustong mag-umpisa ng backyard dragon fruit farming or para din po sa mga malalaking farms. Kung gusto niyo pong magtanim ng dragon fruit sa kahit na ilang ektarya po ang inyong lupain, pwede po nating taniman yan. Maganda po na maumpisahan na kaagad para makatulong din po kayo sa kinakailangang supply ng dragon fruits. Kasi po ngayon ay kulang na kulang tayo sa supply ng mga prutas. Kaya ako naisipan na gumawa ng dragon fruit juice ay dahil hindi pa po tayo makapag-export ng prutas. Kasi po malaki ang challenge pa sa ngayon sa pag-export ng prutas dahil sa shelf life. Sa akin po, kaya ako ginawa ang juice dahil ang juice na ito ay kahit na room temperature. Sabi po ng ating full-time food technologist dito sa Dragon Fruit Depot na okay daw po siya up to 2 to 3 months sa room temperature na kondisyon. Kaya po naisip ko na etong dragon fruit drink na ito ay pwede nating i-export para sa ating mga kababayan na nasa ibang lugar. Mas marami po tayong mabibigyan ng healthy alternative para sa mga drinks. Yung paggawa po ng juice, lahat ito ay inaano namin sa mga eksperto. So, yung pong aming full-time na food technologist, meron po tayong laboratorio sa Nueva Ecija. Sila po ang nagde-develop doon ng ating mga produkto para masiguradong safe itong inumin. Yung dragon fruit juice po, ito po ay ililinya po natin talaga sa healthy option na sa presyuhan hindi pa po finalize. Isa po yan sa fina-finalize natin kung ano magiging presyo ng inumin na ito. Pero sisiguraduhin ko po na ito ay ma-afford ng ating mga kababayan para po makasunod na rin sa ating adhikain na talagang makakain at makainom ng healthy drink or healthy food ang mga Pilipino. Sa mga gusto po ng aming produkto na makatikim ng ating dragon fruits, kontakin nyo po kami sa aming meron kaming Facebook page, Instagram. Pwede po kayong bumisita dito sa aming farm sa Bulacan Dragon Fruit Depot. Searchable po tayo via Waze or Google Maps, Bulacan Dragon Fruit Depot. Sa Facebook po, Dragon Fruit Depot. Ganun din naman po sa Instagram at TikTok. Sa tindahan po, mag-uumpisa po tayo mag-supply sa SNR.
So yun po ay siguro po mga by October, mayroon na tayong mga prutas sa SNR. Kung gusto nilang magtanim, kami po ay nagpapadala ng aming mga planting materials worldwide. Kahit nasa ang parte ng mundo, pwede po tayong magpadala ng mga planting materials. So pagka po buong Pilipinas, madaling-madali lang po yan. Papadala po natin. Sa Pilipinas, ang pagtatanim ng dragon fruit ay isang promising na negosyo. Ngunit ano nga ba ang tamang teknik at kaalaman upang magtagumpay dito? Meron kaming 200 plus varieties ngayon. Dito sa ating semi-greenhouse, meron tayong 10 varieties. Gusto ko din tong parang maging center of technology para siguro sa dragon fruit dito. So dito sa greenhouse na ito, meron tayong orange grenade, that's from Thailand. Meron tayong Asunta from California. Meron tayong Bruni, from US din siya. King Kong, Thailand din. Meron tayong Malaysian variety. Lahat naman sila malalakas mamunga. Etong orange grenade especially, highly productive ang variety na ito. Gustong-gusto siya ng mga tao. Dragon fruit is very resilient, ano? Hindi lang isang variety pero lahat talaga ito malalakas ang kanilang rooting system dahil din sa technology na ginawa natin. Yung kasing mga halaman namin, grafted na sila. Mahalaga ang tamang rootstock para sa dragon fruit. Kung hindi nito kayang mag-ugat ng maayos, mahirap tumubo ito. So ito, ang kailangan kasi ng dragon fruit is roughly around 6 to 8 hours of sunlight per day. Which is sa Pilipinas, okay naman. Very perfect ang ating climate sa dragon fruit. Sa 3 meters, instead na sa regular dragon fruit farming na ang maitatanim lang natin ay 4, ganyan. Dito may tatanim natin ay 20 cuttings. Tapos yung ganito na trellis system, mas effective lang talaga siya sa pagtatanim, mas madali ding i-manage. Ngayon, alamin natin ang mga techniques sa pag-aalaga ng dragon fruit para masiguro ang magandang ani at malusog na tanim. So during the off-season, ang pagpapailaw namin is between 9 p.m. to 1 a.m. Typically 4 hours sa gabi. During on the months of June to around August, September, yan talaga kalakasan. Every 30 days siya namumunga. I mean, dito naman sa Pilipinas, hindi na natin ma-recognize kung ano yung minsan kahit na dapat na dry season, may bagyo. Pag wet season, walang ulan. So, pero kagandahan nga din sa dragon fruit is since very resilient to, mabilis siyang mag-adjust sa climate changes. In 4 to 6 months, pwede nang mag-start na mag-buds. So, ang harvest niyan typically after 30-35 days, harvest na. Mas okay ang grafted dahil mas resilient, mas malakas yung rooting system. Etong rootstock natin kasi dito lang din to matatagpuan sa Dragon Fruit Depot. Nagsagawa kami ng research talaga. Mano-manong didiligan ng mga farmers para mas controlled lang yung pag-receive ng tubig ng mga halaman natin. Binabalutan namin siya ng kulambo, although hindi kailangan, para lang ma-maintain yung skin o yung keenness ng balat ng ating mga dragon fruits. So after ng ating fruiting season, typically nagpo-pruning na kami niyan para yung mga sanga na napagbungahan na, tanggalin na natin yan para mag-shoot ulit ito ng panibagong batang sanga. At doon, typically doon lumalabas yung mga
prutas sa susunod na season. So, sa amin lang para hindi ganong kumapal at hindi maging pagmula ng sakit. Kasi pag mangyayari niyan, kapag ka nagpatong-patong na sila, doon na mag-uumpisa yung mga posibleng sakit eh. Since mabibigatan yung halaman, pwedeng pag-umpisahan ng rotting, ganyan. Kaya kaya namin siya pinapalipis. So, nag-i-spray kami ng peroxide at may halong tubig para lang matuyo kagad yung sugat. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood ng programang Ang Hatid ay maipakita ang ganda ng pagsasaka at maibida ang kwento ng ating mga magsasakang patuloy na nagsusumikap para sa ikalalago ng sektor ng agrikultura. Kaya ipagpatuloy lang po natin ang ating suportang ibinibigay sa mga buhay na bayani ng ating bansa, ang magsasaka. At manatili pong updated din sa mga balita at programa mula sa Kagawaran. I-like at i-follow na po ang aming mga social media accounts na Department of Agriculture Central Luzon sa Facebook at YouTube. Oh, paano ba yan? Isang episode na naman po ang natapos. Muli, ako po si Ernest Payawal at abangan ang susunod nating makabuluhang episode dito sa programang Bida ang Magsasaka, Bida sa sektor ng agrikultura. Ito ang AgriTV Central Luzon.